Good day, kids! Today, we are going to discuss the week 2 of statistics. Our topic is about collecting statistical data. But before we proceed to the main lesson, let's know first the goal of our topic. Ano nga ba ang dapat natin matutunan ngayong linggo? The goal of our lesson is to gather statistical data. And we need to identify the method of gathering statistical data. Determine the importance of gathering statistical data in real-life situation. Now, let's have some recap of our previous topic. Tayo muna ay magsagot ng isang crossword puzzle. Ang puzzle na ito ay tungkol sa topic natin last week. Bibigyan ko kayo ng 2 minuto upang sagutan ang mga ito. Unahin muna ang pagsagot ng across at isunod ang down upang madalian kayo. Ready na ba? Timer starts now! Okay, time's up. Ngayon naman, tayo ay magsagot na. Sagutan muna natin lahat ng across. 2. Specific or smaller group to be studied. Ano sa palagay ninyo ang sagot dito? Mahusay. Ito ay sample. 6. A method that is used by physicists in collecting data. Ano naman ang sagot dito? Very good. This is experimentation. Next, 7. A method that has investigator and subject. What is your answer here? Great! This is observation. And last, for across, 8. Deals with the knowledge of collecting, organizing, interpreting, and analyzing data. Ano ang inyong sagot dito? Magaling! Ito ay statistics. Now let's proceed to answer down. 1. Entire group to be studied. Ano naman ang sagot ninyo dito? Very good. Ito ay population. 3. A survey method that is done when you ask questions personally. What is your answer here? Right. This is interview.
4. A survey method that is usually done in answering printed question. Ano naman ang sagot dito? Tama! Ito ay questionnaire. And last, 5. Refers to continuous, permanent, compulsory recording of data. Ano kaya ang sagot dito? Mahusay! Ito ay registration. Talagang kayo ay nag-aaral mabuti. Ngayon naman, pag-aralan natin ang ating lesson. Ang mga larawang aking ginamit sa araling ito ay may references sa huling bahagi ng ating lesson. Things we need to know. Collection. The process of getting or bringing together. It can be things, ideas, data, and the like. Ito ay paraan upang kumuha o magsama-sama ng mga bagay, ideya, impormasyon, at marami pang iba. Sa larawan sa inyong mga screen, makikita ninyo ang paraan kung paano kinokolekta ang mga paboritong dinosaur ng bata sa larawan. Next, data. The collected facts or information that is usually used to calculate, analyze, or plan something. Ito naman ang mga napagsama-samang impormasyon na gagamitin natin sa pag-aaral. Tignan maigi ang larawan kung ano-ano ang mga data o impormasyon ang maaaring gamitin sa pag-aaral. Maaaring ito ay numero, pera, personal na impormasyon, passwords, ideya at marami pang iba. Next is data collection. The process of collecting data. Ito naman ang paraan ng pagkuha o pagsama-sama ng mga impormasyon. Tignan muli maigi ang nasa larawan. Ito ang ilan sa mga paraan sa pagkuha ng impormasyon. At upang mas maintindihan ninyo ito, pag-aralan muna natin ang uri ng mga impormasyon. Types of data. Aralin ang mga larawan. Ano ang inyong masasabi sa larawan sa kaliwa? Tama! Ang larawan sa kaliwa ay mga eksperto na nag-aaral sa posibleng buto ng malaking hayop ilang taon na ang nakalipas. Ito ay kanilang maingat na sinusukat at hinuhukay upang makakuha ng impormasyon. Ano naman ang masasabi ninyo sa larawan sa kanan? Mahusay! Ito naman ay mga impormasyong isinulat o inilagay na sa libro mula sa posibleng pag-aaral sa larawan sa kaliwa. Now let's study the pictures. What can you say about the picture on the left? May pagkakaiba ba ito sa larawan sa kanan? Very good! The picture on the left is handwritten. Ito ay sulat kamay. Ito ay halimbawa ng original diary na isinulat ni Anne Frank. Ano naman ang masasabi ninyo sa larawan sa kanan? Mahusay! Ito naman ay isang magazine kung saan inilathala ang mga gawa ni Anne Frank. What are the two types of data? We have two types of data. First is the primary data. These are data gathered directly from an original or first-hand source. Ito naman ang mga impormasyon mula sa original source. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod: literary works, diary and letter, music, painting, autobiography, fossil, speech, interview, film or theatrical works, audio and video recording, photo, newspapers, magazines, legal records, at marami pang iba. The second type of data is the secondary data. These are data gathered from secondary sources. Ito naman ang mga impormasyon mula sa secondary sources.
Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod: books, synopsis, encyclopedia, dictionary, atlas, journal, commentary or opinion from the magazine, commentary or opinion from the newspaper, thesis, dissertation, biography, textbooks, essay, reviews, and many more. Methods of collecting data. Now let's have the ways on how we can gather or collect data or information. The first one is interview. Interview is a direct method of gathering data because the data came directly from the source. Napag-aralan natin noong nakaraang linggo na sa interview, may pag-uusap na nagaganap dahil sa pagtatanong at pagsagot. Ito ay isang paraan ng direktang pagkuha ng impormasyon mula sa original source. Noon ito ay face-to-face, ngunit dahil sa teknolohiya maging sa pandemya, marami na rin sa atin na kayang gawin ito sa cellphones at computers gamit ang video conferencing applications. Next is observation. Observation makes use of different human senses in gathering data. Here, the investigator sees the situation directly. Sino nga ba ang dalawang tao o bagay sa observation? Mahusay! Tandaan na sa observation, mayroong investigator at subject. Ang investigator ay direktang kumukuha ng impormasyon at ang subject ang pinagkukuhaan ng impormasyon. Sa paraang ito, ang investigator ay gagamit ng kanyang mga senses upang makuha ang nararapat na data. Tignan ang larawan. Ang mga bata ay gumagamit ng kanilang sense of sight upang makuha ang data. Maaari ring gamitin ang sense of touch and sense of smell sa method na ito. Next is experimentation. This is usually conducted in laboratories where specimens are subjected to some aspects of control to find out the cause and effect relationship. Muli, ang experimentation ay ginagawa sa mga laboratorio upang pag-aralan ang mga impormasyon. Ang mga larawan ay halimbawa ng experimentation method. Alam niyo ba na bago gamitin ng tao ang mga gamot at bakuna, ay dumadaan muna ito sa masusing experimentation method upang siguraduhing ligtas ito? Next is questionnaire. An indirect method of gathering data because this makes use of written questions to be answered by the respondent. Ito naman ay isang halimbawa ng indirect method dahil hindi natin direktang kinukuha sa tao ang impormasyon bagkus tayo ay gumagamit ng printed question. Dahil din sa teknolohiya, ang questionnaire method ay maaari na rin gawin sa cellphones at computers gamit ang iba't ibang application o online forms. Ilan ito sa halimbawa ng questionnaire: biodata or curriculum vitae, registration or enrollment form, feedback form, and contact tracing form. The last method is registration or census. This is the continuous recording of data. This usually requires the enactment of the law to take effect because it needs the participation of a large, if not the entire population. Ito naman ay ang pagtatala ng mga impormasyon. Madalas nangangailangan ito ng batas upang maisagawa dahil ito ay may kailangan na malaking grupo o populasyon. Ito ang halimbawa ng registration o census. Una, ang pagkolekta ng impormasyon ng PSA o Philippine Statistics Authority sa mga birth, death, and marriage certificates ng mga Pilipino. Pangalawa, ang pagsasagawa ng malawakang census sa mga Pilipino o pagkuha ng impormasyon tungkol sa bilang ng miyembro ng pamilya, bilang ng nagtatrabaho sa pamilya, at iba pang importanteng impormasyon na maaaring gamitin o bibigyan ng pag-aaral. At ang panghuli
ay ang pagpaparehistro ng mga 18 years old pataas upang makaboto na isinasagawa ng COMELEC o Commission on Elections. Kung tayo ay tapos ng mangalap ng impormasyon, paano naman natin ito ipapakita? Now let's discuss the data presentation. We have 3 ways to present data. The first one is textual form. In textual form, the data are presented in text format. Ito ay ang pagpapakita ng data sa pamamagitan ng mga salita o pangungusap. Tingnan ang halimbawa. Ito ay mula sa DOST PHIVOLCS at ito ay tungkol sa lagay ng Bulkang Taal. Ipinakikita sa report na ito ang data kung gaano karaming gas ang ibinuga ng bulkan, ano ang lagay ng crater o bunganga nito, kung anong alert level na ang bulkan at marami pang iba. Ang mga impormasyong ito ay nakasulat sa pamamagitan ng textual form. Ang pangalawa ay ang tabular form. Here, the data are presented in rows and columns. Ang mga data naman rito ay nakalagay sa table na may rows at columns. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang inyong mga report cards, ang mga class records ng inyong mga teachers, and transcript of records or school forms. The last data presentation is graphical form. Here, the data are presented in graphs or diagrams. Ang mga data sa graphical form ay pinapakita sa pamamagitan ng graph, charts, and diagrams upang mas madaling maintindihan o maikumpara. Ito ang ilan sa mga halimbawa. Ito ang pagkukumpara ng mga data ng bilang ng enrollment ayon sa edad at kasarian noong 2013. Na kung saan mapapansin natin na mas marami ang nag-e-enroll o nag-aaral sa murang edad kumpara sa mga edad na 20 pataas. Ang pangalawa naman ay ang pagkumpara ng temperatura sa dagat sa Iloilo City na kung saan mapapansin natin na kapag panahon ng tag-init ay sadyang napakataas ng temperatura sa tubig. At ang huling halimbawa ay ang pagkukumpara ng educational attainment o level ng pag-aaral na naabot o natapos ng mga Pilipino. Ang malaking bilang dito ay ang elementary level at high school level. We are now done with our lesson. Have you learned something for today? Very good! May mga katanungan ba kayo? Magaling! Dahil marami kayong natutunan at wala kayong tanong, si Ma'am L.A. ang magtatanong sa inyo. Let's try. Determine the best method to use. Number 1. Chris opened her shop last week. She wanted to have feedbacks from her customer. What can be the possible method she can use to gather data? Ano sa palagay ninyo ang method na tamang gamitin ni Chris dito? Mahusay! Dapat gumamit si Chris ng questionnaire method para sa feedback mula sa kanyang mga mamimili. Number 2. Ina and Ethel have a peer assignment to plant a mango seed. They need to know the possible cause and effect of the sun to the plant. What can be the possible method they can use to gather data? Ano naman ang method na dapat gamitin ni Ina and Ethel sa kanilang assignment? Very good! They must use observation method. Kailangan nilang obserbahan ang epekto ng araw sa kanilang halaman. Now, let's review. Number 1. Blank is the process of getting and bringing things together. What is the answer? Very good. It is collection. Collection is the process of getting and bringing things together. Number 2. Blank is an information that is used to calculate or analyze things. Ano ang sagot? Magaling!
Ito ay data. Data is an information that is used to calculate or analyze things. Next is, blank is the process of collecting data. Ano nga ang sagot dito? Great! Data collection. Data collection is the process of collecting data. Number 4, the blank and blank are two types of data. Ano nga ang dalawang uri ng data natin? Mahusay! Ito ay ang primary at secondary data. The primary and secondary data are two types of data. And last, number 5, the blank, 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 and blank are the 5 methods we discussed in collecting data. Ano nga ang inyong sagot? Mahusay! The interview, observation, experimentation, questionnaire, registration, and census are the 5 methods that we have discussed in collecting data. In your opinion, what is the importance of gathering statistical data in our daily lives? Ano ba ang halaga ng pagkuha ng mga data? Magaling! Tama ang inyong sagot. At ito ang ilan sa mga importansya o halaga ng pagkuha ng data. Number 1, sa negosyo, madali nating malalaman ang gusto o hindi gusto ng mga tao o kung ano ang kulang sa ating negosyo. Maaari din nating malaman kung paano natin mahihikayat sa negosyo ang ating mga suki sa pamamagitan ng pagkuha ng mga impormasyon. Pangalawa, maaari rin tayong magkumpara ng impormasyon sa mga nakuha nating data at maaari natin itong gamitin sa magiging desisyon natin. Pangatlo, maaaring ang mga data na nakuha natin ay maging solusyon sa ating problema. At pang-apat, ang mga data na nakuha natin ay magiging basihan ng ating pag-aaral upang hindi tayo manghula. At marami pang iba. Talagang pinapahanga ninyo ako, kids! At upang mas mahasa pa ninyo ang inyong mga natutunan, sagutan ninyo ang mga practice exercises na ito. Practice Exercise 1. Determine if the following is a primary or secondary data. Isulat ang sagot kung ito ba ay primary source of data o secondary source of data. Number 1 is graduation speech, 2 is atlas, 3 thesis or dissertation, 4 legal or medical records, and 5 textbooks. Practice Exercise 2. Identify which method is appropriate in the following statistical study. Isulat ninyo ang sa palagay ninyong pinakamabisang method sa mga statistical study na nasa baba. Letter A, students' allowance per week. B, list of voters in a certain barangay. C, heights of grade 7 students. D, the most popular television program. And E, results of entrance examination in a certain school. At huwag kalimutang mag-iwan ng comment sa ibaba upang mabasa rin ito ng ibang mga kids tulad ninyo. Maaari rin silang matuto sa inyong mga ibabahaging kaalaman. At laging mag-practice ng math dahil the only way to learn mathematics is do the mathematics. This is your Ma'am LA. Thank you and see you on the next week's video.